Bata pa ako, itinuturing ko ng huwara ng mga magulang ko sa pagsunod sa Diyos. Masigasig sila sa pananampalataya nila at handang magsakripisyo. Matapos tanggapin ng makapangyarihang Diyos, iniwan ng nanay ko ang napakagandang trabaho para gawin ang tungkulin. May ilang kasanayan at kaalaman siya at handang magsakripisyo, kaya lagi siyang may mahalagang tungkulin sa iglesia. Kalaunan, may nagkanulo sa pamilya namin. Kaya nagtago kami ng mga magulang ko para hindi kami maaresto ng CCP. Mm. Gayon paman, patuloy nilang ginawa ang tungkulin nila. At dahil simple ang pamumuhay nila, at lahat ng ugali nila ay mukhang religyoso at espiritwal, madalas kong marinig sa mga miyembro ng iglesia na may mabuti silang pagkatao, tunay na ng palataya at hinanap ang katotohanan. Mm. Nahiwalay ako sa mga magulang ko noong sampung taon ako dahil sa pangaapi ng CCP at hindi na kami nagkita-kita pa. Pero pinanatili ko ang aking magandang impresyon sa kanila. Tiningala ko sila at damakong kong napakalaki ng pananampalataya nila sa Diyos. Na sa lahat ng sakripisyo at mahalagang tungkulin nila, Chuck hinahanap nila ang katotohanan at may mabuting pagkatao at sinasang ayunan sila ng Diyos. Pakiramdam ko pa nga sila ang mga taong maaaring maligtas. Talagang ipinagmamalaki kong magkaroon ng gayong mga magulang. Kalaunan, nang ibang bansa kaming lahat dahil sa pag-uusig ng CCP. Nang kontakin ko sila, nakita kong gumagawa pa rin sila ng mga tungkulin sa ibang bansa. Lalo na nang malaman kong nagkaroon ng tungkulin ng nanay ko bilang supervisor. Lalo ko pa siyang hinangaan. Nananalig ang mga magulang ko sa lahat ng taong yun at nagsakripisyo ng malaki at nagkaroon sila ng mahahalagang tungkulin. Tingin ko naghahanap sila ng katotohanan. Kaya sa hinaharap, pwede ko silang hinga ng tulong tuwing nakararanas ako ng suliranin. Ang galing yun. Tapos pinag-uusapan namin ang kasalukuyan naming mga kalagayan paminsan-minsan. Isang beses, sabi ng tatay ko, gumagawa siya ng gampaning sa tingin niya ay hindi kailangan ng teknikal na kasanayan at ginusto ng tatay kong palaging lumipat na lang sa ibang gampanin. Ganoon mismo ang naranasan ko noong mga panahong yun. Kaya nagbahaginan kami ng ilang salita na mula sa Diyos. Sa sandaling panahon, sa pagkain ng salita ng Diyos at paghahanap sa katotohanan, nakita ko na namimili ako ng tungkulin. Gusto ko ng tungkulin na magiging sikat ako kung hindi ay padaskol kong ginagawa yun. Makasarili yun, at hindi tunay na pagsampalataya. Kinamuhian ko ang aking sarili at natakasan ko ang kalagayang yun. Pero ganoon pa rin ang tatay ko at wala siyang ganang gawin ang tungkulin niya. Nalito ako sa mga pangyayari. Yamang mahigit, isang dekada na siyang mana ng palataya. Dapat may kaunting tayob na siya. Bakit hindi niya malutas ang problema niya sa pamimili ng tungkulin? Natanto ko rin na pag kinakausap ko ang mga magulang ko tungkol sa aking mga problema, pinadadalhan nila ako ng ilang salita ng Diyos at binabahaginan ng pananaw nila. Pero hindi talaga nakatulong sa akin ang sinabi nila. Unti-unti kong nadama na hindi nila talaga naunawaan ang katotohanan na tulad ng inakala ko. Kalaunan nagbahagi ang mga kapatid tungkol sa pagsulat ng mga patotoo. Naisip kong dahil matagal na silang nananalig, marami na silang karanasan. Lalo na ang nanay ko. Inapi siya ng isang antikristo at itiniwalag sa iglesia nang di makatarungan. Pero patuloy siyang nagpalaganap ng ibanghelyo. Nang makabalik siya sa iglesia, ibinigay niya ang lahat anuman ang tungkulin niya. At ilang beses nagbago ang tungkulin niya, tsak marami na siyang karanasan. Naisip ko na dapat siyang magsulat tungkol doon para magpatotoo. Tama oh, Minsan, hinihimok ko ang nanay ko na sumulat ng sanaysay. Pero lagi siyang umiiwas. Sabi niya gusto niya. Pero abala siya masyado sa tungkulin niya. At hindi siya mapakali naisip ko na talagang abala siya sa tungkulin niya. Pero hindi katwiran yun. Kung talagang may ibabahagi siyang patotoo, hindi naman matagal isulat yun. Magiging makabuluhan ang pagsulat ng patotoo mula sa mga taon ng pagsampalataya niya. Patuloy ko siyang pinilit pero wala siyang isinulat kahit kailan. Minsan, sabi niya sa akin, di niya may ang mga ideya niya nang subukan niyang magsulat at di alam kung paano simulan, kaya gusto niyang pag-usapan namin. Napakasaya ko noon. Gusto kong marinig ang lahat ng karanasan niya sa nakalipas na mga taon. Mm. Pero talagang nagulat ako nang ikwento niya sa akin ang nangyari at ang katiwaliang na ipakita niya. Hindi siya nagbahagi ng anumang tunay na pagkaunawa. Marami siyang sinabing negatibo na naglimitas sa kanya. Parang masakit talagang ikwento ang kanyang mga nakaraang karanasan. Para bang wala siyang ibang nagawa kung hindi ang sumunod. Hindi ko siya narinig na nagkwento ng anumang napala niya mula rito. Talagang nadismaya ako pagkatapos naming mag-usap. Naisip ko na kung talagang may napala siya, gaano man kasakit yon sa oras na yon, ang pagbasa sa mga salita ng Diyos at pag-alam sa kanyang kalooban ay maghahatid ng pagkaunawa sa sarili niya at sa Diyos, at maghahatid yun ng tunay na kasiyahan sa huli. Mm. Pero talagang nasasaktan pa rin siya nang magkwento siya ng karanasan niya, at sensitibo at di-praktikal ang pagkaunawa niya sa sarili. Hindi ba ibig sabihin yan ay wala siyang praktikal na karanasan? Bigla kong natanto, kaya pala atubili siyang sumulat ng patotoo para sa Diyos. Kunwari lang ang sinasabi niyang wala siyang oras. Hindi lang niya ang katotohanan o wala siya talagang napala, kaya hindi siya makasulat ng patutuo. Totoo yan. Pagsulat ng patutuo ang paraan para masabing may realidad ng katotohanan ang tao. Mm, tama yan. Eh, ang tatay mo, sa mga taon ng pananalig, dapat may karanasan na siya. Handang sumubok ang tatay kong sumulat, pero walang kwenta ang sanaysay niya at walang gaanong kaalaman sa sarili niya o kung anuang napala niya. Hindi yun tugma sa mga taon ng pananalig niya. Naalala kong sinabi ng Diyos, kung maliligtas ka man ay di nakadepende sa taas ng ranggo mo o mga taong nagtatrabaho ka, at lalong hindi sa dami ng mga kredensyal mo, bagkos depende ito sa kung nagbunga na ang iyong paghahabol. Dapat mong malamang ang mga naliligtas ay ang mga punong nagbubunga, di ang mga punong may malalagong dahon at bulaklak na hindi nagbubunga. Anong halaga kahit na nagpagala-gala ka sa lansangan ng maraming taon? Nasaan ang iyong patutuo? Amen. Amen. Nakagising yon sa akin. Totoo yan. Gaano man kataas ang ranggo ng tao, gaano man karami ang trabaho o karanasan nila, kung wala silang anumang napala sa pinagdaraanan nila, kung hindi sila nagdamo ng katotohanan o nagpatutuo, ibig sabihin wala silang buhay. Ang ganong klaseng tao ay hindi kailanman maliligtas. Tama. Nang malinawan na ko rito, hindi ko maipaliwanag ang damdamin ko. Nasira ang imahe ng mga magulang ko bilang may taglay na tayog sa unang pagkakataon. Hindi ko naunawaan, matapos ang lahat ng taon ng pananampalataya at sakripisyo, bakit din nila natamu ang katotohanan? Hindi ako nakapagpigil at lihim akong umiyak. Hindi ko na sila ang masyado pagkatapos noon. Pero naisip ko pa rin, matapos magbigay ng napakarami sa lahat ng mga taong yon, kahit paano'y disente ang pagkatao nila at tunay silang nananalig. Kung huhusayan nila sa tungkulin at sisimulang hanapin ang katotohanan, maaari pa rin silang maligtas. Pero may nangyaring ilang bagay na nagpabago ng tingin ko sa kanila. Isang araw, nalaman ko na tinanggal na ang tatay ko sa kanyang tungkulin dahil lagi siyang hindi maingat at tamad at hindi maayos ang pagganap niya. Di nagtagal pagkatapos nun, tinanggal na rin nila ang nanay ko. Dahil masama ang pagkatao niya, di niya itinaguyod ang interes ng iglesia at napakayabang niya at nanggagambala sa tungkulin. Ang hirap sigurong makita na magkasunod silang tinanggal. Mm, totoo. Nagulat ako at halos hindi makapaniwala. Paano nangyari yun? Hindi ba halatang naalis ka na kung di ka makagawa ng tungkulin? Masama ang pagkatao nila. Laging sinasabi ng lahat ng nakakakilala sa kanila na may mabuti silang pagkatao. Kung hindi, ay paano nila natalikda ng napakarami? Talagang naguluhan ako. At patuloy na lumabas ang lahat ng alalahanin. Inisip ko kung ano na ang lagay nila. Kung nasasaktan ba sila. Lalong nagdilim at nalungkot ang puso ko. At alam ko na malamang na nagawa ito batay sa mga prinsipyo ng katotohanan na tama ito. Pero nahirapan akong tanggapin ito. Mahirap ang pinagdaanan ng mga magulang ko. Palagi silang nagtatago mula sa partido at matagal kaming nagkahiwalay sa nakalipas na mga taong yun. Inaasam kong magkasama kaming muli sa kaharian pag natapos ng Diyos ang gawain niya. Gayon man, matapos dumaan sa napakaraming problema at gumawa ng maraming gawain, bakit bigla silang tinanggal? Tumitindi ang pagkabalisa ko tungkol doon at hindi ko napigilang umiyak. Sa loob ng ilang araw, palagi akong nagbubuntong hininga at walang sigla sa tungkulin ko. Tuwing may iisip ko yon, labis akong nababalis at nanlalambot ang buong katawan ko. Bigla akong nawala ng motibasyong maghangad. Alam kong di maganda ang kalagayan ko at panayang sabi ko sa sarili kong may magandang dahilan kaya tinanggal si na inay at itay ang Diyos ay matuwid. Pero hindi ko talaga matanggap yon sa puso ko at sinubukan kong mga tuwiran sa Diyos. Mayroong mga kapatid na wala pang nagawang makabuluhang tungkulin o anumang ambag sa iglesia na nakapanatili sa tungkulin nila. Kaya bakit di napanatili ng inayat at itayang sa kanila? Anuman ang isyo nila, kahit wala silang naiambag sa mga taong yon, nagsumikap sila. Kaya di ba sila pwedeng bigyan ng isang pagkakataon alang-alang sa lahat ng pagdurusa nila at sa gawaing nagawa nila? Alam kong hindi maganda ang kalagayan ko. Na nagmamatigas ako at wala akong ganang hanapin ang katotohanan. Humarap ako sa Diyos at nagdasal. Diyos ko, talagang nasasaktan ako. Pakigabayan ako at tulungang malaman ang kalooban mo. Ah, mm. uh, paano mo nalagpasan ang sitwasyon na yun? Kalaunan, tinanong ko ang isang sister kung paano lutasin ang kalagayan ko, at di ko napigilang umiyak nang ipaliwanag ko lahat sa kanya. Sabi niya sa akin, inalisan ng tungkulin ang mga magulang mo, pero hindi sila itiniwalag. Bakit nababalisa ka? Dapat mong makitang dahil to sa pagmamahal ng Diyos, binibigyan sila ng Diyos ng chance ang magsisi. Tama oh, yan. Talagang namulat ako nang sabihin niya yun. Totoo nga. Di sinabi ng Diyos kahit kailan na pag tinanggal sa tungkulin ng tao ay inalis na siya. At nagsisimula lang ang ilang kapatid na magnilay sa sarili, manghinayang tunay na magbago, at magsisi matapos silang tanggalin. Pagkatapos noon, muli silang tumanggap ng tungkulin. anot man, di ibig sabihin may tungkulin ka ay ganap kang maliligtas. Kung di mo hahanapin ang katotohanan, maaari ka pa rin ilantad at alisin ng Diyos. Mm -hmm. Oo nga. Sa katunayan, tinanggal ang mga magulang ko para mabigyan sila ng Diyos ng chance magsisi. Pero ang akala ko eh, ang ibig sabihin nun ay naalis sila. Hindi yun naaayon sa katotohanan. Medyo gumanda ang pakiramdam ko nang isipin ko yan ng ganon. Pero balisa pa rin ako tungkol doon tuwing may ko yon kalaunan. Pakiramdam ko lagi pinahirapan sila ng iglesia. Kalauna eh, Nabasa ko ang salita ng Diyos. Pagmaskulang ang iyong pangunawa sa isang bagay, mas dapat kang magkaroon ng pusong may takot sa Diyos at maka-Diyos, at madalas kang lumapit sa Kanya para hanapin ang Kanyang kalooban at ang katotohanan. Kailangan mo ang kaliwanagan at patnubay ng Diyos pag di ka nalilinawan. Sa harap ng mga di mo nauunawaan, kailangan mo ng higit pang gawain ng Diyos. At ito ang mabuting layunin ng Diyos. Kapag mas lumalapit ka sa Diyos, mas napapalapit ang puso mo sa kanya. At hindi ba totoo na kapag mas malapit ang iyong puso sa Diyos, mas nananahan doon ang Diyos? Kapag mas nasa puso ng mga tao ang Diyos, mas bumubuti ang paghahangad nila at ang landas na tinatahak nila at ang kalagayan ng mga puso nila. Mm. Amen. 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 Medyo kumalma ako matapos basahin ang salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, pag mas di ng isang bagay, mas dapat hanapin ang katotohanan ng may paggalang sa Kanya para mas bumuti ang kalagayan mo. Tungkol sa pagtatanggal sa mga magulang ko, alam kong yon ang angkop na gawin ng isang iglesia at hindi ako dapat magreklamo. Sinikap kong iwaksi yun sa isipan ko. Oo, Tama yan. Pero hindi ko nalutas ang mga maling pagkaunawa ko o pagdistansya sa Diyos. Tuwing may isip ko yun, pakiramdam ko na pa rin ako. Tapos ay naunawaan ko na kapag nalilito tayo tungkol sa isang bagay, dapat nating hanapin ang katotohanan. Huwag sundin ng panuntunan at magpigil. At palagpasin agad ang mga bagay. Di nalulutas ang problema sa ganun. Mm -hmm. Oo oh. nga. Hindi ko talaga kilalang lubos ang mga magulang ko. Ang alam ko lang, mukhang marami silang tinalikdan. At magaganda ang sinabi ng iba tungkol sa kanila. Pero isang panig lang 'yon at makitid na pananaw. Gusto kong malaman kung anong sabi ng mga kapatid na nakaugnayan nila tungkol sa kanila. Di lang basta sundin ang nadarama ko. Mm -hmm. Sinimulan kong alamin ang ugali ng mga magulang ko sa mga tungkulin nila nang mabasa ko ang pagsusuri ng iba sa kanila. Nalaman kong walang ingat ang tatay ko at iniiwasan ng mahirap gawin. At ayaw niyang pagsikapan ng anumang kailangan ng sakripisyo. May kasanayan siya, pero pasibo sa tungkulin niya, kaya walang resulta. Ilang beses ang tungkulin niya, pero di niya ginawa ng maayos ang mga iyon. Sa tungkulin ng Ebanghelyo, wala siyang ingat at umiiwas sa mahirap gawin. Wala siyang natatapos ng walang pangangasiwa ng supervisor. Nang tukuyin ng mga kapatid ang mga problema sa tungkulin niya, di siya nagnilay-nilay sa sarili bago sa'y nagdahilan. Tumatanda na raw siya at may problema sa kalusugan. At di akma ang tungkuling yon sa mga kalakasan niya, kaya normal lang na may issue. At masyadong umasa ang iba. Tinanggal siya ng walang, nakuhang magagandang resulta sa kanyang tungkulin. Si inay naman, tila talagang masigla at kayang magsakripisyo. Pero, paimbabaw lang yon. Basta lang siyang gumagawa. Di siya gumagawa ng gawain praktikal na nakaantala sa gawain ng iglesia. Marami siyang ginawa pero napakarami ring problema at mga nalimutang gawin. Nagdulot ito ng malalaking kawalan sa iglesia. At lagi niyang pinagtatakpan ng sarili niya. Pinoprotektahan ang interes niya sa halip na ang sa iglesia. Minsan, pag mas dapat na siya ang humarap sa mga agarang isyo, ipipilit niyang iba ang ipadala sa takot na merong sumama ang loob. Nakaantala yon sa gawain ng iglesia. Sinabi rin ng mga kapatid na talagang mayabang siya at matigas ang ulo. At umasa siya sa karanasan niya. Ginagawa ang gusto niya nang di tinatalakay sa iba. Ayaw niyang pakinggan ng mga mungkahi ng iba. Ayaw niyang makialam ang iba sa sarili niyang trabaho at kulang rin sa kalinawan. Hindi sigurado ang mga kapatid sa mga detalye ng ilang bagay. At sa sandaling may gumawa ng isang bagay na ayaw niya, sumisiklab ang galit niya at pinagagalitan ng mga tao. Pakiramdam ng iba ay pinipigil sila. At naging malalayon para sa isang kapatid. Kaya sinabihan siyang, Sister, wala akong kakayahan. Tsak na nahihirapan kang makipagtulungan sa akin. Pasensya na. At sinabi pa ng iba, na kung di sa tungkulin nila, ayaw nilang makaugnayan ng taong tulad nun. Ganoon kalala ang mga problema niya, pero ayaw niyang tanggapin pag ipinapaalam 'yon sa kanya ng iba. Talagang may pagkiling siya at ayaw niya sa sister na nangasiwa sa gawain niya. Inakala niyang laging ang ibang tao ang mahirap, pakisamahan at hindi patas. Uh, ang pagtanggi sa katotohanan ay mapanganib. Ano ang naisip mo nang makita ang pagsusuring yun? Medyo nakakagulat. Ayaw ko lang maniwala na ganoon ang mga magulang ko… Tapos nabasa ko ang sipi ng salita ng Diyos. Panoorin natin ang isang video ng pagbasa niyon. Sige. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ang konsensya at katwiran ay dapat kapwa maging bahagi ng pagkatao ng isang tao. Ang mga ito ay kapwa pinakabatayan at pinakamahalaga. Anong klaseng tao ang isang taong walang konsensya at walang katwiran ng normal na pagkatao? Sa pangkalatan, siya ay isang taong walang pagkatao. Isang taong sukdulan ng sama ang pagkatao. Kung mas bubusisiin ang mga detalye, Anong mga pagpapamalas ng kawalan ng pagkatao ang ipinapakita ng taong ito? Subukang suriin kung anong mga katangian ang matatagpuan sa gayong mga tao at anong partikular na mga pagpapamalas ang ipinapakita nila. Makasarili sila at salbahe. Ang mga taong makasarili at salbahe ay basta-basta lang sa kanilang mga pagkilos at walang malasakit sa mga bagay na wala silang pansariling kinalaman. Hindi nila isinasaalang-alang ang mga kapakanan ng tahanan ng Diyos ni nagpapakita sila ng pagsasaalang-alang para sa kalooban ng Diyos. Wala silang pinapasang kabigatan ukol sa pagpapatotoo sa Diyos o sa pagganap sa kanilang mga tungkulin at hindi sila responsable. Kapag ang isang tao ay may mabuting pagkatao, tunay na puso, konsyensya at katwiran, ang mga ito ay hindi walang kabuluhan o malalabong bagay na hindi nakikita o nahahawakan. Ngunit sa halip, ang mga ito ay mga bagay na maaaring matuklasan kahit saan sa pang-araw-araw na buhay. Lahat ng ito ay mga bagay ng realidad. Sabihin na ang isang tao ay mahusay at perpekto. Isa ba iyong bagay na nakikita mo? hindi mo makita, mahawakan o kahit makinita kung ano ang maging perpekto o dakila. Ngunit kung sasabihin mong makasarili ang isang tao, nakikita mo ba ang mga kilos ng taong iyon at tumutugma ba siya sa paglalarawan? Kung ang isang tao ay sinasabing matapat na may tunay na puso Nakikita mo ba ang pag-uugaling ito? Kung ang isang tao ay sinasabing mapanlinlang, buktot at napakasama, nakikita mo ba ang mga bagay na iyon? Kahit na ipikit mo ang iyong mga mata, maaari mong maramdaman kung ang pagkatao ng isang tao ay mas mababa ba o nakahihigit sa pamamagitan ng kung ano ang sinasabi niya at kung paano siya kumikilos. Sa makatuwid, hindi isang walang kabuluhang parirala ang mabuti o masamang pagkatao. Halimbawa, ang pagiging makasarili at napakasama, kabuktutan at panlilinlang, pagmamataas at pag-aakalang mas matuwid kaysa sa iba, ay lahat ng bagay na maaari mong maunawaan sa buhay kapag nakaugnayan mo ang isang tao. Ito ang mga negatibong elemento ng pagkatao. Kaya maaari bang ang mga positibong elemento ng pagkatao na dapat taglayin ng mga tao tulad ng katapatan at pagmamahal sa katotohanan? ay mapansin sa pang-araw-araw na buhay? Ano ang mga kondisyong dapat mataglay ng isang tao para matamo ang kaliwanagan ng banal na espiritu, matanggap ang patnubay ng Diyos at makakilos ng ayon sa mga prinsipyo ng katotohanan sa lahat ng bagay? Dapat magkaroon siya ng tapat na puso. Mahalin ang katotohanan, hanapin ang katotohanan sa lahat ng bagay at maisagawa ang katotohanan sa sandaling maunawaan na niya ito. Kapag mayroon ng mga kondisyong ito, ibig sabihin ay may kaliwanagan ng banal na espiritu na gagawang maunawaan ang mga salita ng Diyos at madaling na isasagawa ang katotohanan. Kung ang isang tao ay hindi tapat na tao at hindi nagmamahal sa katotohanan sa kanyang puso, mahihirapan siyang matamo ang gawain ng banal na espiritu at kahit pa ibahagi mo sa kanya ang katotohanan, wala iyong kahahantungan. Paano mo masasabi kung tapat na tao ang isang tao. Hindi mo lang dapat tingnan kung nagsisinungaling siya at nandaraya, kundi ang pinakamahalaga ay tingnan kung nagagawa ba niyang tanggapin ang katotohanan at isagawa ito. Iyon ang pinakasusi. Noon pa may nagpapalayas na ng mga tao ang sambahayan ng Diyos at sa puntong ito, marami na ang pinalayas. Hindi sila matatapat na tao. Lahat sila'y mapanlin lang na mga tao. Minahal nila ang mga bagay na hindi matutuwid. Hindi talaga nila minahal ang katotohanan. Kahit gaano karaming taon na silang naniwala sa Diyos, hindi nila maunawaan ang katotohanan o mapasok ang mga realidad nito lalo namang walang kakayahan ang mga gayong tao na totohanang magbago. Sa makatuwid, hindi talaga maiiwasan na sila'y palayasin. Kapag nakakahalubilo mo ang isang tao, ano ang una mong tinitingnan? Tingnan mo kung tapat ba siya sa salita at sa gawa, kung minamahal ba niya ang katotohanan at kaya ba niyang tanggapin ang katotohanan? Napakahalaga ng mga ito. Madali mong makikita ang diwa ng isang tao hanggat kaya mong matukoy kung isa ba siyang tapat na tao, kung nagagawa ba niyang tanggapin ang katotohanan at isagawa ito. Kung ang bibig ng isang tao ay puno ng matatamis na salita ngunit wala siyang totoong ginagawa kapag dumating na ang oras para gumawa ng isang bagay na totoo, iniisip lamang niya ang kanyang sarili at hindi ang iba anong klase ng pagkatao ito. Pagiging makasarili at pagiging napakasama, wala siyang pagkatao. Madali ba para sa isang tao na walang pagkatao na magkamit ng katotohanan? Mahirap ito para sa kanya. Huwag ninyong pansinin ang sinasabi ng gayong tao. Kailangan ninyong makita ang kanyang ipinamumuhay, ang kanyang ipinapakita, at ang kanyang saloobin kapag ginagampanan niya ang kanyang mga tungkulin pati na ang kalagayang panloob niya at ang kanyang minamahal. Kung ang pagmamahal niya sa kanyang sariling katanyagan at kapalaran ay nakahihigit sa kanyang katapatan sa Diyos, kung ang pagmamahal niya sa kanyang sariling katanyagan at kapalaran ay nakahihigit sa mga interes ng sambahayan ng Diyos, o kung ang kanyang pagmamahal sa sarili niyang katanyagan at kapalaran ay nakahihigit sa konsiderasyong ipinapakita niya para sa Diyos. Nagtataglay ba ang gayong tao ng pagkatao? Hindi ito isang taong may pagkatao. Nakikita ng iba at ng Diyos ang kanyang paggawi. Napakahirap para sa gayong tao na matamo ang katotohanan. Amen. Amen! Nakita ko mula sa salita ng Diyos na para masuri ang pagkatao ng tao, kailangan nating makita ang saloobin nila ukol sa atas ng Diyos at katotohanan. Mahal ng may mabuting pagkatao ang katotohanan, at iniisip ang kalooban niya sa tungkulin nila. Responsable sila pagdating sa atas ng Diyos, mapagkakatiwalaan, at pinoprotektahan ang interes ng iglesia. <clears throat> Ang may masamang pagkatao ay makasarilit ka suklam-suklam. Sariling interes lang ang iniisip. Iniraraos lang nila ang tungkulin. Tuso, puro salita at walang ginagawang tunay na gawain. Binabaliwala pa nila ang kapakanan ng iglesia at ipinagkakanulo ito para sa sariling pakinabang. Nang tingnan ko ang ugali ng mga magulang ko batay sa salita ng Diyos, di sila mabubuting tao tulad ng akala ko. Mm, tulad ng tatay ko. Paimbabaw ang mga sakripisyo niya. Pero wala siyang pasanin sa tungkulin. Sa halip siya'y pabaya at umiiwas sa mahirap na trabaho. Kapag kailangang magsakripisyo, nagdadahilan siya para di mahirapan ang katawan nang di iniisip ang kailangan ng iglesia. Sa tungkulin niya, kailangan siyang laging pangasiwaan at himukin. Talagang pasibo siya. Totoo. Ang nanay ko naman, kahit na palagi siyang abala, kayang magpakahirap sa tungkulin niya at parang may nagagawa siyang ilang gawain walang totoong resulta sa kanyang tungkulin at pakitang tao lang 'yon. Parang abalang-abala siya pero naghahanap lang siya ng mabilisang pakinabang at kumagawa para sa reputasyon at katayuan niya. Kapag gumagawa ang nanay ko ng mga gawain, wala siyang pagpipitagan sa Diyos at nagsanhi ito ng malaking kawalan sa iglesia. Sa mga bagay na sangkot ang interes ng iglesia, alam niyang siya ang pinakaangkop na tao para gawin 'yon pero pilit niyang ipinagagawa sa iba. Hindi niya pinrotektahan ng interes ng iglesia sa mahahalagang bagay at hindi niya kaisang puso ang Diyos. Nakita ko lang na marami siyang natapos na trabaho at malaki ang sakripisyo. Pero hindi ko tiningnan ang kanyang mga motibo o kung may nakamit ba talaga siyang anuman. Kung may naiambag nga ba talaga siya o kung mas malaking pinsala ang nagawa niya kesa kabutihan. Natanto ko na ang pagsusuri sa pagkatao ng tao ay di tungkol sa mababaw na sakripisyo o pagsisikap, kundi mas tungkol sa kung tama ang mga motibo nila. Mm -hmm. Kung iniisip talaga nila ang iglesia o gumagawa para sa reputasyon at katayuan nila. Di man maunawaan ng mga may mabuting pagkatao ang katotohanan, pero nasa tama ang puso nila at sinusunod nila ang konsensya nila. Pumapanig sila sa iglesia at iniisip ang mga interes nito. Kaya nga nagagawa nila talaga ang mga bagay-bagay. Pero ang may masasamang pagkatao, gano'n man sila magdusa o gano'n kagaling magsalita, wala silang gana sa lahat ng ginagawa nila. Pinaplano't iniisip kung paano sila makikinabang nang hindi talaga iniisip ang sambahayan ng Diyos. Kaya marami silang nakakaligtaan sa gawain nila't walang nagagawa. O siguro'y may nagagawa sila dahil sa mga kaloob o karanasan nila. Pero sa paglipas ng panahon, mas malaki ang kawalan kaysa natamu. Dahil masama ang pagkatao at ugali nila, di sila maaasahan at di gumagawa ng gawain. Di mo alam kung kailan nila mapipinsala ang iglesia. Mm. Dahil sa pagbabahagi mo, nakikita ko na kapag nakita kong nagsasakripisyo ang tao, nagdurusa para sa kanyang tungkulin, at mahusay makisama sa iba, naisip ko na tunay siyang nananalig at may mabuti siyang pagkatao nang hindi pinapansin ang kanyang mga motibo o ang sa niya sa katotohanan at sa Diyos. Kung wala ang katotohanan, wala talaga tayong kabatiran at pagkakilala. Hmm. Totoo yan. Nang matanto ko yan, lubos akong nakumbinsing di mabuti ang pagkatao ng mga magulang ko. Lagi kong naiisip kung gaano karami ang tinalikda nila, pati na ang talagang komportabling buhay. Ginagawa ang tungkulin ng halos dalawang dekadang tagumpay at kabiguan, kaya kahit paano ay tunay silang nananalig at mabubuti kahit di nila hinahanap ang katotohanan. Pero maraming taong nagkukunwa rin kayang magtiis, pero iba-iba ang motibo at ang diwa roon. Oo oh. nga. Di ko nakita kung anong naguudyok sa kanila na magsikap o kung may nagawa ba talaga sila. Tinignan ko lang ang mababaw na pagsisikap nila. Inakalang tunay silang nananalig na may mabuting pagkatao. Talagang mababaw ang pananaw ko at ang hangal ng perspektibo ko. Bilang mga nananalig sa mga taong ito, nagdusa tayo sa pang ng Partido Komunista at sa sakit na mahiwalay sa ating pamilya. Pero marami tayong natamasa sa biyaya ng Diyos. Oo. Di lang tayo binibigyan ng Diyos ng katotohanan, kundi binibigyan Niya tayo ng saganang panustos na kailangan natin. Tama. Ang taong may konsensya at katwiran ay gagawin lahat para magampanan ng tungkulin at suklian ng Diyos. Tama ka. Pagkaraan ng mga taong iyon ng pananalig pag-aaral ng doktrina, wala pa rin pananagutan ang mga magulang ko sa kanilang mga tungkulin. Di nila maprotektahan ang interes ng iglesia. Batay sa ikinilos nila, ang pag-aalis sa kanila sa tungkulin ay pagiging matuwid ng Diyos. Mm. Hindi lang yun nakabuti sa gawain ng iglesia, kundi nakabuti pa sa kanila. Talaga. Kung matutulungan sila ng kabiguan na magnilay-nilay sa sarilit, bumaling sa Diyos, baguhin ang saloobin nila sa kanilang tungkulin. Magiging kaligtasan yon sa kanila at pagbabago sa landas ng pananalig nila. Oo nga. Kung patuloy silang kikilos ng ganoon ng walang pagninilay sa sarili, pagsisisi o pagbabago, talagang malalantad at maaalis sila. Tama yan. Naisip ko ang sinabi ng Diyos. Kung gaano ang pagdurusa ng tao at ang layo ng landas na nilalakad niya ay itinakda ng Diyos at walang makatutulong sa kanino man. Ang tanging magagawa ko lang ay ituro ang mga problemang nakita ko at gawin ng lahat para tulungan sila. Pero tungkol sa landas na tinahak nila, di ko dapat alalahanin pa yun. Tama. Mas naliwanagan ang puso ko nang matanto ko yun. Hindi ko na sila inalala at iniyakan, kundi napakitunguhan ko yun ng maayos. Uh, magaling yan. Kapamilya sila. Pero ang paghahanap sa katotohanan ay tinatahak ng mag-isa. Ang kahihinat na ng lahat ay matutukoy batay sa diwa at hangarin nila. Iyan ang pagiging matuwid ng Diyos. Hmm. Tama. Nabasa ko ang dalawang siping ito kalaunan. Hmm. Kailangan mong malaman kung anong uri ng tao ang aking nais. Ang mga taong didalisay ay di pinapayagang makapasok sa kaharian o dungisan ang banal na lupain. Bagamat marami kang nagawang gawain at gumawa ka ng maraming taon, sa huli, kung kalunos-lunos pa rin ang karumihan mo, hindi tanggap sa batas ng langit na nais mong pumasok sa kaharian ko. Mula sa pundasyon ng mundo hanggang ngayon, di ako kailanman nag-alok ng madaling daan tungo sa kaharian ko. Para sa mga sumisipsip sa akin, ito'y panuntunan ng langit at walang makasusuway rito. Amen. Ako ang nagpapasya sa destinasyon ng bawat tao, hindi batay sa gulang, katandaan, tindi ng pagdurusa, at lalong di batay sa kung gaano siya kaawa-awa, kundi batay sa kung taglay niya ang katotohanan. Wala nang pipiliin pang iba. Dapat niyong makitang parurusahan ang lahat ng di sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang di nababagong katotohanan. Amen. Amen. Talagang nakaantig sa akin ang mga siping ito ang pamantayan ng Diyos sa paghatol kung ililigtas ang tao kung taglay Niya ang katotohan at nagbago ang disposisyon Niya. Gumawa ang Diyos sa lahat ng taong ito at nagpahayag ng napakaraming katotohanan na nagbigay sa atin ng partikular at detalyadong pagbabahagi sa pagpasok sa katotohanan at paggamit ng kaligtasan. Ama. Hanggat kayang mahalin at tanggapin ng tao ang katotohanan, may pag-asang matamuwang pagliligtas ng Diyos. Pero kung ang tao'y nakakagawa lang… Nang mababaw na sakripisyo matapos ang mga taon ng pananalig, nang di nagsasagawa ng katotohanan o binabago ang disposisyon, di nila tinatanggap ang katotohanan kundi kinamumuhian ito. Tama. Para sa gayong klasing tao, gaano man sila nagsasakripisyo o ilang taon na silang gumagawa, o gaano man kahalaga ang kanilang mga tungkulin, kung hindi pa nila natamo ang katotohanan o binago ang kanilang disposisyon sa huli, Kundi sumusuway at lumalaban sa Diyos at ginugulo ang gawain ng iglesia, hindi sila maliligtas. Ah, oh, to totoo yan. yan. Ang gumagawa ng kasamaan ay parurusahan ng Diyos at ipinapasya yan ng pagkamatuwid ng Diyos. Mm -hmm. Nang malaman ko ito, nagkaroon ako ng kalinawan kung paanong napunta sa puntong iyon ang mga magulang ko. Tinalikda nila ang kanilang tahanan, trabaho at nagsikap, pero di nila minahalang katotohanan. Walang gana at sinunod ang gusto sa tungkuling nila. At di sila nagnilay batay sa salita ng Diyos. Nang banggitin ng mga kapatid ang kanilang isyo, nangatwiran lang sila. Laging iniisip na problema yun ng ibang tao na sobra-sobra ang inasahan nila. Ipinakita nito na namuhi sila sa katotohanan at ayaw itong tanggapin. Kaya di nagbago ang disposisyon nila matapos ang mga taon ng pananalig. Habang naiipon ang panahon nila bilang nananalig at nagawa nilang gawain mas lalo pa silang yumabang. Nakita ko sa pagtrato nila sa katotohanan na lahat ng sakripisyo nila ay di para matamuang katotohanan at buhay, kundi atubili nilang ginawa ang mga yon para pagpalain. Katulad ni Pablo, lahat ng ginawa niya ay para makipagtawaran sa Diyos. Hindi siya tunay na ng palatayang ginugol ang sarili para sa Diyos. Tama. Naging malinaw sa akin, na kung ang isang tao ba'y hinahangad ng katotohanan, may mabuting pagkatao at maaaring maligtas, ay huhusgahan ayon sa saloobin niya sa katotohanan. Ang mababaw na kontribusyon nila, gaano sila nagtrabaho, anong nagampanan nilang tungkulin, ay pawang di mahalaga. Oo nga. Mayroong ilang kapatid na maaaring di gumawa ng malaking kontribusyon sa iglesia at mukhang hindi mahalaga ang kanilang mga tungkulin pero matatag sila at buong puso nila itong ginagawa. Ang taong ang tuon sa tungkulin ay hanapin ang katotohanan pag nilayan ng katiwalian niya. Magkaroon ng personal na pagsisisi at isagawa ang katotohanan at baguhin ang tiwaling disposisyon niya ay ang uri ng taong maninindigan sa iglesia. Hmm. Totoo yan. Tinitingnan ng Diyos ang saloobin natin sa katotohanan. Kung natatanggap at isinasabuhay natin ito, kung binabago natin ang disposisyon natin sa buhay, ganyan niya, ipinapa siya ang ating kahihinatnan. Tama ka. Habang iniisip ko ito, nakikita ko ang katuwiran ng Diyos. Ang pamantayan ng Diyos sa pagsusuri sa tao ay hindi nagbago. Kaya lang, ang tingin ko sa pagliligtas ay may kinalaman sa swerte. Naisip kong hindi tatalikdan ng Diyos ang mga nakagawa ng malaking sakripisyo at nagsikap ng husto kahit wala silang anumang naiambag. Pero nakita ko ang pagiging matuwid ng Diyos sa kaso ng mga magulang ko. Hindi hinahatulan ng Diyos ang mga tao batay sa damdamin o hakahakan ng tao, kundi sinusukat Niya ang bawat tao batay sa pamantayan ng katotohanan. Kahit ang mga taong nakahawak ng mahahalagang tungkulin sa iglesia ay kasali. Totoo yan. Nabasa ko ang dalawa pang sipi kalaunan na nagbigay liwanag at nakaginhawa sa akin. Panoorin natin ang video ng pagbasa sa mga salita ng Diyos. Okay. okay. Sabi ng makapangyarihang Diyos, balang araw, kapag nauunawaan mo na ang ilan sa katotohanan, hindi mo na iisipin na ang nanay mo ang pinakamabuting tao o na ang mga magulang mo ang pinakamabubuting tao. Matatanto mo na mga miyembro din sila ng tiwaling sangkatauhan at naparepareho ang kanilang mga tiwaling disposisyon ang tanging nagbubukod sa kanila ay na magkadugo kayo kung hindi sila naniniwala sa Diyos kapareho sila ng mga hindi mananampalataya hindi mo na sila titingnan mula sa pananaw ng isang kapamilya o mula sa pananaw ng inyong pagiging magkadugo, kundi mula sa panig ng katotohanan. Ano ang mga pangunahing aspetong dapat mong tingnan? Dapat mong tingnan ang kanilang mga pananaw tungkol sa paniniwala sa Diyos, ang kanilang mga pananaw tungkol sa mundo, ang kanilang mga pananaw tungkol sa paglutas ng mga problema at ang pinakamahalaga ang kanilang saloobin ukol sa Diyos. Kung titingnan mo ng tumpak ang mga aspetong ito, malinaw mong makikita kung sila ay mabubuti o masasamang tao. Kung balang araw ay malinaw mong makikita na katulad mo lang sila, na sila ay mga taong may mga tiwaling disposisyon at higit pa ay na hindi sila mababait na tao na may tunay na pagmamahal sa iyo na tulad ng inaakala mo at na hindi kanila talaga naaakay sa katotohanan o sa tamang landas sa buhay at kung malinaw mong makikita na ang nagawa nila para sa iyo ay walang gaanong pakinabang sa iyo at nawala talaga itong kabuluhan sa pagtahak mo sa tamang landas sa buhay at kung matagpuan mo rin na marami sa kanilang mga pagsasagawa at opinyon ay salungat sa katotohanan na sila ay makamundo at kinasusuklaman mo sila dahil dito at inaayawan at kinamumuhian mo sila at dahil sa mga bagay na ito matatrato mo sila ng tama sa puso mo at hindi ka na mangungulila at mag-aalala sa kanila at makakaya mo nang humiwalay sa kanila. Nakumpleto na nila ang kanilang misyon bilang mga magulang at hindi mo na sila ituturing na pinakamalapit na mga tao sa iyo o iidolohin sila. Sa halip, ituturing mo silang mga ordinaryong tao at sa panahong iyon, hindi ka na magpapaalipin ng lubusan sa iyong damdamin at talagang makakahiwalay ka na sa iyong damdamin at pagmamahal sa pamilya. Maraming tao ang nagtitiis ng maraming walang kabuluhang pagdurusa ng damdamin. Lahat ng iyon ay hindi kailangan at walang saysay na pagdurusa. Bakit ko sinasabi ito? Dahil ang mga tao ay palaging pinipigil ng kanilang damdamin kaya hindi nila maisagawa ang katotohanan at masunod ang Diyos. Ang mapigilan ng damdamin ng isang tao ay lubhang nakapipinsala sa pagganap sa tungkulin at pagsunod sa Diyos ng isang tao at isa rin itong malaking hadlang sa pagpasok sa buhay. Sa makatuwid, ang pagdurusa dahil sa mga pagpigil ng damdamin ay walang kabuluhan at hindi ito kinikilala ng Diyos. Kaya paano maaalis sa iyo ang walang kabuluhang pagdurusang ito? kailangan mong maunawaan ang katotohanan. Kapag nakita at naunawaan mo na ang diwa ng mga makamundong relasyong ito, madali mo nang matatakasan ang mga pagpipigil ng laman. Ginagamit ni Satanas ang pagmamahal sa pamilya para pigilan at talian ang mga tao kung hindi nauunawaan ng mga tao ang katotohanan, madali silang malilinlang. Ang mga tao ay madalas magsakripisyo at magdusa, umiyak at magtiis ng mga hirap alang-alang sa kanilang mga magulang at kamag-anak. Ito ay kamangmangan at kahangalan. Handa kang magdusa sa ganitong paraan? ito'y ganap na pagpapahirap sa sarili walang kwenta at walang saysay na pagtitiis hindi talaga ito kinikilala ng diyos at masasabi na ito ay walang iba kundi purong pagdurusa sa araw na maunawaan mo ang katotohanan lalaya ka at madarama mo na ikaw ay naging mangmang at hangal nang pagdusahan mo ang mga hirap na iyon at na hindi iyon kagagawan ng sinuman, kundi ng sarili mong pagkabulag, kamangmangan, kawalan ng pagkaunawa sa katotohanan at kawalan ng kalinawan kung paano mo nakikita ang mga bagay-bagay. Amen. Amen. Nakakaantig talaga ang pagbasa rito. Nauunawaan tayo ng husto ng Diyos. Lahat ng luha at walang kabuluhang pagdurusa ko ay dahil masyado akong emosyonal at di naunawaan ng mga bagay. Dati di ko naunawaan ng katotohanan o wala akong pagkakilala sa mga magulang ko. Inakala kong magaling sila, nahuwaran ko sila at dapat sikaping tularan. Inakala ko pa na mga tao silang maaaring maligtas. Pero nang tiningnan ko sila, batay sa katotohanan at mga salita ng Diyos, natanto ko na maling-mali ako. At sa wakas, nagkaroon ako ng pagkakilala kung anong klasing tao sila. Marami akong nakita sa kanilang, bukod sa di ko hinangaan, kinasuklaman ko pa. Hindi ko na sila inidolo at tiningala. At di na ako nagdusat umiyak para sa kanila. Nakita ko sila ng tama at walang halong damdamin. Salamat sa Diyos. Dapat nating gamitin ang katotohanan sa pagtingin sa mga tao para hindi tayo magkamali ng pag-unawa sa Diyos. Mm. Dahil sa sitwasyong to, nakita kong masyado akong nag-alala sa damdamin ko. At nung namumuhay ako ayon sa makamundong pagmamahal, iniisip ko lang kung gaano kaya nagdurusa ang mga magulang ko. At di ko matanggap ang pangangasiwa ng iglesia sa mga bagay. Lumaban ako at nadama ko pang di matuwid ang Diyos. Mm. Pagkatapos ay natanto ko kung bakit nasusok lamang Diyos sa pagmamahal ng tao. Dahil nililito tayo nito kung ano ang tama't mali, mabuti at masama, at inilalayo tayo sa Diyos. Hindi ko kilala ang sarili ko dati nang makita ng mga kapatid na tinanggal o pinatalsik ang mga kamag-anak nila at maraming araw silang umiyak. Hinama ko talaga sila. Inisip ko na kung sa akin mangyayari yun, di ako magiging ganun kahina. Pero nang mangyari nga talaga yun sa akin, mas nanghina ako kaysa sa iba at halos nalugmok ako. Di lang ako umiyak ng ilang beses, kundi nalungkot ako na naapektuhan ng tungkulin. Nalaman kong wala akong muwang at hangal at lubos ding wala sa katwiran. Dahil sa karanasang ito, nagtamuwa ko ng kaunting pagkaunawa sa mga kapatid na nagsikap na matakasan ang makamundong pagmamahal at nagkaroon ako ng kaunting hiya sa dati kong kamangmangan at sa aking pagyayabang. Nalaman ko rin na may katotohanang mahahanap sa lahat ng nangyayari. Laging may chance ang matuto ng aral at makakilala. Dapat nating tratuhin ang nasa ating paligid pati na ang ating mga magulang alinsunod sa mga salita ng Diyos at sa katotohanan. Sa gayoy din natin sila tatratuhin ayon sa ating pagmamahal at di sasalungat sa Diyos. Tama, Tama yan. Napaka-praktikal na pagbabahagi. Salamat sa Diyos. Salamat sa Nagbigay Diyos. Nagbigay liwanag ang iyong pagbabahagi.